Tamang kaalaman tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras lang ang kailangan. Ako po si Renena Peñas at ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Sulong na! Padayon, the NCCA Hour. Sulong na! Ang bawat obrang nilikha na mga mahuhusay at dakilang pambansang alagad ng sining sa kani-kanilang larangan ay nagsisimula sa isang imahinasyon, kwento o kaisipan na pumukaw sa damdamin. Ang ganda ng mga nilikha ay mayroong mas malalim na kabuluhan na natatangin ng kanyang hinihigitan ang pisikal nitong aspeto tungo sa mas mahalagang kabatiran na kayang tumimo sa kaluluwa ninuman. Mula sa pangkaraniwang tao, mga miyembro ng akademya, ang lahat ng Filipino mula sa iba't ibang panig ng lipunan, ang kanyang mga obrang musika ay di lamang nagpapasya o sumasalamin sa iba't ibang kwento ng mga mamamayan, kundi bahagi ng ating buhay at pagkatao bilang Filipino. Ito ang musikang inialay ng isang dakilang Filipino, ang himig ng lahing kayumanggi, ang musika ni Maestro Felipe Padilla de Leon. Tatlong taon pa lang siya, nauli na sa ama. Ang nagpalaki sa kanya ay kanyang nanay na Padilla. Kasi ang mga Padilla talagang galing yan sa Peñaranda, Nueva Ecija. Yun ang kabataan niya. Sabi niya, yung nanay ko, kaya lang kami nabuhay, nagtinda sa palengke ng Peñaranda every Thursday.
Yung ikmo, alam mo ikmo, yung betel leaf, di ba? Usong araw yung nganga. Yung dinabalot yung nganga na bunga doon sa dahon. Yun, yung binayamitan ng kanyang nanay, yung ikmo. Tapos Para makatulong sa nanay niya, syempre, kung ano nung mga trabaho ginawa niya, kahit bata pa siya. So yun, nag-shoe shine boy siya. Tapos nagbebenta rin siya ng mga dyaryo. Tapos nagtitinda ng ice cream, mga ganon. Yun yung mga pinagagawa niya nung bata pa siya. Galing kasi siya sa pagpinta eh. Kaya ang isa sa mga ginagawa niya, pagdating ng Easter Sunday, nagpipinta siya sa mga itlog. Binibenta niya yung Easter egg. O kaya nagpipinta siya ng mga kung ano ng pintura sa paligid ng kwadro, ng mga picture frame. At kung ano na pa, para lang mabuhay. Bumibiyahe din siya kasama ang banda ng kanilang bayan. Hanggang siya'y lumikha din ng mga piyesa nang siya'y nasa Nueva Ecija High School pa lamang. Dahil ang kinalakan niyang bayan, yung sa generality niya sa Papaya, malakas yung tradisyon ng banda. Malaking tulong din yon sa pagiging tao niya, nahubog siya. Yung pagiging musical niya, doon talaga yun ang pinagsimulan. Sa bawat bayan kasi, sa mga Tagalog-speaking provinces, malakas talaga yung tradisyon ng banda eh. Dahil sa angking galing sa pagguhit, hindi pa man siya tapos ng high school, ay pumasok na siya sa Universidad ng Pilipinas, Escuela de Bellas Artes, taong 1927. Tsinagaan niya ang paglakad, papasok ng universidad, mula Tondo hanggang Padre Faura. Ngunit kailangan na tumigil sa pag-aaral upang mabuhay. I think as a teenager, member siya ng banda ng Peñaranda eh. Trombone player. He took a fine arts muna bago music. But later on, he found out he was destined to be a composer and conductor. Tumugtog siya ng trombone sa orkestra pangsayaw na nagtatanghal sa cabaret, sirko at vaudeville. Pumasok din siya bilang alalay na konduktor ng Nueva Ecija High School Orchestra. Dito nagsimula siyang lumikha ng mga areglong pamusika. Kinalaunan ay nagsulat na siya ng musika para sa sarswela. Pero ang laki ng naitulong sa kanya ng Peñaranda Nueva Ecija. Sapagkat napakalakas ng folk tradition dyan. Doon siya namulat sa mga musika ng pasyon, musika ng kwaresma, no? Na-expose siya sa musikang katutubo. Yung pinakadiwa ng musikang Pilipino, kuwang-kuha niya riyan. Pakinig pa lang nung simula, na natutunan niya doon sa banda rin, sa mga matandang maestro. So natutunan siyang mag-areglo. Yun ang nakatulong sa kanya kasi syempre nababayaran din siya doon. Natuto siyang kumumpas at magpa-ensayo. Kasi syempre, kesa kukuha pa ng iba na magre-renta pa sila ng magpapa-ensayo. Yun yung mga pinagsimulan niya nung kabataan niya. At dahil sa naging masayang karanasan nito sa banda, siya ay pumasok sa konserbatoryo ng musika ng Universidad ng Pilipinas at nakamit niya ang diploma bilang guro sa musika na may mayorya sa pagkukonduktor. Marami siyang pinagdaan ng paghihirap. Unang sinubukan niya sumali sa isang banda kasi wala nga siyang pera. Nagpunta siya sa Manila. Dahil galing siya sa probinsya, siyempre ibang standard sa probinsya, hindi na masyadong magaling yung mga musiko ron. Sinubukan niya sumali. Unang gabi pa lang, sabi ng direktor, ito ang pera, balik ka na sa probinsya, mag-aral ka pa. Pero hindi siya sumuko. Talagang pinagbutihan niya, nag-aral siya ng gusto hanggang makagraduate siya sa band conducting. Pagka nag-graduate ka, parang merong thesis. O yun ang pinaka-thesis niya, yung Maria Makiling Overture. Kauna-unahang orchestral work niya. Yeah, yung amoy pumada na parang James Bond type na tao. That gives an aura, authority. He means business in his music. Sa konserbatoryo, natutunan ni Felipe ang iba't ibang estilo ng musika. Malawak ang saklaw ng musika. At dahil sa pagkamalikhain ni Felipe, ay nag-i-eksperto siya sa mga estilo at anyo nito. Lumaon pa'y nagpatuloy sa pagkadalubhasa sa musika si Felipe. Sumailalim sa advancing pag-aaral ng komposisyon kay Victorio Giannini sa Juilliard School of Music. Si
Lolo, yung kwento nga sa akin, talagang araw-araw nagsusulat siya ng music. Doon sa workroom niya doon sa bahay, araw-araw siya nagsusulat. May papel na music sheets sa lahat. Nagsusulat siya ng musika araw-araw, hindi siya tumitigil. Dahil talagang pinanindigan na niya na yun ang gusto niyang gawin sa buhay niya. He decided to compose, write music relating to the Philippine culture. That's why if you look at his compositions, example for piano, he would use folk songs. So anyone who studies his music will be introduced to the Philippine culture. Even his symphonic works were connected to legends, also Philippine scenes. He was a choral conductor, band conductor, orchestra conductor. So I watched him conducting choirs and the orchestra. Meron siyang flair for conducting. People would watch his concerts because of his skill in conducting. May showmanship yan eh. Sa gitna ng kanyang pag-abot sa kanyang mga pangarap, ay isang estrella ang nagpatibok sa puso ni Felipe de Leon. Sa tahanan ni Maestro Antonio Molina, nakilala at nahulog ang kanyang loob sa isang dalaga na nabibilang sa isa sa mga prominenteng pamilya sa Pandacan, ang pianistang si Iluminada Mendoza, na kanyang mapapangasawa, magiging ina ng 8 mga supling, at magiging katuwang sa paglikha ng musika at mga awiting tatatak sa diwa ng mga Filipino. Yung nagawa na niya, para marinig niya, tutugtog sa nanay ko kasi pianista nanay ko. Siya hindi naman siya pianista eh. Kaya parang gumagawa na siya ng letter, sulat ng musika yan. Marami siyang ginagamit na musika ng katulad. Kagaya ng Doon Po sa amin, ilang beses siyang ginamit yan. Mayamang-mayaman yung mga obra niya sa katutubong ideya. Kaya pag narinig mo, talagang alam mo kaagad ng musikang Pilipino. Lalo na yung tinatawag nating awit. Ang awit kasi, hindi naman song yan eh. Yung awit at kanta, magkaiba yun. Yung song, kanta yun. Pero ang awit sa atin, chant, parang sa pasyon. Habang kumakanta ka, gumagawa ka ng sarili mong version. Ganyan ang musika ng Pilipino. Kaya yung awit, it means chant. As a composer, he knew all the styles of Western music, which he would use in his advocacy of highlighting our Philippine culture. Yung paggamit niya ng traditional forms, kundiman, kumintang, awit, dun sa output niya, sa mga nililikha niya, mararamdaman mo talaga. Siguro, ang pakiramdam ko, kahit nawala yung lyrics, maaantig ka din talaga. Kasi nga, sa pag-quote niya pag-quote niya ng mga musical forms, at saka yung melodies, na parang narinig ko na to eh. Diba? Kahit hindi ka pamilyar, maano mo na, iba yung dating sa'yo. The music, it spoke for itself. You can erase the visual and just use your ears. You see with your ears. Ito ang naging ugat ng kanyang sining, ang malalim na pagpapahalaga sa pagkakakilanlan, nasyonalismo at dignidad ng mga Filipino. Isang dakilang katangian na siyang magiging kanyang tatak bilang Filipinong artista. From folk song to orchestra, symphony, and so whenever you hear his music, kahit makapipil mo talaga yung intense love, intense patriotism, lahat ng kanyang gawa. Feel na feel mo yung siya talaga masugit ang kanyang pagka-Pilipino. Ibang klase ng pagka-Pilipino niya. I was the one who defended for the national artist. I just said one line and I sang one line. From the Noli Me Tangere, I think he deserves to be national artist. The song that he composed for it was Kay Tamis ang Buhay, which is How Sweet Are the Hours, diba? And it was so touching. And I sang the first line. This was more meaningful. Kay tamis ng buhay sa sariling bayan. Ang kanyang mga di malilimutang obra ay may kakaibang karakter na sumasalamin sa pangkalahatang karanasan at kulturang Filipino. Pagtatanim is a piano piece for intermediate students, and because he is also a creative composer, he used it as a theme of the piece. He chose to write it as a variation for piano. And so after you hear the song, you will hear the pianist
going through many variations of the piece, and it's very challenging. Dahil ako ay violinist, ang isa sa mga paborito kong ginawa ng lolo ko ay yung composition niya na Serenity for solo violin and piano. Ang isa sa pinaka-importante na naging batayan ng kanyang mga likhang obra, lalo na sa mga awitin, ay yung kundiman. Ang kundiman kasi is a song of devotion. Pero ang pinaka-importanteng song of devotion na kundiman ay devotion sa bansa. Ako'y Pilipino. Isa yan sa pinaka-importante na uri ng kanta na pinag-ukulan ng creative work ng aking tatay. Pero yung lyrics niya kasi talaga, parang mag-i-instill talaga sa'yo, no, ng pride in your skin. Yun talaga yung unang-unang doon. Kasi doon sa letra niya, sa titik niya, ang panghuli mong sasabihin doon kasi is, ako'y Pilipino, kayo manggi ako. Kaya sa Nola Mitangere, mayroong Canto Patriotico de Maria Clara, awit ni Maria Clara. Yan ang nilagyan niya ng musika. At isa yan sa naging tampok na awit sa Nola Mitangere, opera niya, na nilikha niya noong 1957. Kita may Buhay. He was a little bit less traditional there. His chords, just a bit dissonant, and not the conventional chord. The orchestration was beautiful. Yung Kita may Buhay na yan, sikat na yan sa buong mundo sapagkat isa yan sa pinakapaboritong aria na mula sa opera. Na perform na yan sa New York, sa Washington, sa Chicago. Pagka sinabing Pilipino opera, yung Nola Mitangere niya ang una-una. Mahigit na 50 beses na itanghal yan. Sa ibang bansa, sa Pilipinas, naku, napakarami ng beses na. Kaya maipapantay ang opera yan sa maski anong galing ng opera sa Europea. Nilikha ng Pilipino yung dansa bilang reaksyon natin sa pagkapasok ng tango. Pinabagal natin ang pinabagal yung tango hanggang magkaroon ng bagong klase ng awitin. Ito ang dansa. Ang tatay ko ay marami ng ginawang dansa. Ang dansa talagang pag-ibig lang yan. Pero meron din mga dansa na para sa bayan, kagaya ng Sampaguita. Ayun, yung mga pamasko niya, di ba? Talagang immortal na yung mga yun. Kumbaga, ang isip ko talaga yung mga yun, hindi yun kinatha, hindi ginawa. Kasi talagang nakapasok na yun sa kamalayan natin, na kinakanta, magmula bata tayo, yun na naririnig mo lagi. Pasko na naman because Professor De Leon captured the Christmas spirit. December is harvest season and it's the best weather. So talagang masaya ang... so Pasko na naman captured the essence of na Pasko na naman, okay tulin ng... Maski panahon ni Marcos, pinagawa siya ng bagong lipunan him. He was practically picked up from his house. Ang isa sa mga naalala kong quotes kay Madam Imelda, nung unang dinig pa lang niya, dun sa kanta, sa Bagong Lipunan, tsaka yung mga iba pang ginawa ni Maestro, naantig siya talaga. Pero para maging makabayan pa rin yung gawa niya, hindi siya gumawa ng Puro Marcos na melodya. Ang ginamit niyang melodya ay yung melodya ng bayan ko. Yung music niya at saka yung lyrics talagang tugmang-tugma, akmang-akma. Kaya yung mga tao talagang mas madali mong kung di mo papasunod, at least madadala mo, maaantig mo yung damdamin. Payapang daigdig, naku, payapang daigdig. Traditionally, hindi naman siya talaga inisip na pamasko na kanta. Kumbaga, ito yung right after ng Pearl Harbor. Na itong kanta na to, ginawa yan para magbigay ng hope, no? Na hindi dito natatapos ang lahat. Hindi doon nagtatapos ang lahat. Talagang may bukas pa. May pag-asa pang darating. Dahil sa angking malasakit at malalim na pagpapahalaga para sa kultura, sinikap niyang maipabatid ang kanyang kaisipan, makabayang damdamin, at mga dakilang layunin. Hawaan ng bawat mamamayang Filipino na mamulat sa ganda at yaman ng Filipinong kalinangan. Mula 1934 hanggang 1988, columnist siya. Manila Times, Taliba, Liwayway. Sulat siya ng sulat tungkol sa pagmamahal sa bayan, kung bakit importante ang kultura, kung bakit dapat mahal ang tututuhan ng ating kasaysayan. Yung globalization, nung pa lang, nagsusulat na siya tungkol sa kailangan natin dumugtong sa mundo ng musika sa labas ng mundo natin ng nasyonalismo. No, meron siya, parang na siya, globalized na yung utak niya. Kasi
wide reader siya. He was lecturing about many aspects of music, mga music history, aesthetics. Tapos, mula noong 1949 hanggang sa medyo mahina na siya, meron siyang programa sa radyo. So he performed a lot of music of his colleagues, a lot of classical music, and he interviewed the people. He tried to explain to the radio listeners what music is for. Gumawa siya ng mga libro para sa mga bata. Mahigit na 200 ang ginawa niyang kantang pambata. Magaganda para ang mga bata ay nagmamahal sa sariling musika at gumagalang sa kapwa. Siya ay pala-aral ng musikang Pilipino. Marami siyang documentation, nire-record niya at ginagamit niya yung mga studies niya yan para sa paglikha ng musika. Marami siyang konsyerto na ginawa para makilala ng Pilipino ang musika ng ibang kompositor. Isinulong niya ang kanyang mga advokasya sa pamamagitan ng pagbuo ng mga organisasyon na magbubuklod ng mga nasa larangan ng musika at magpapaunlad sa mga ito at ng tugtuging Filipino. Aside from being a composer-conductor, he was a musical leader. He organized pambansang samahan ng mga banda sa Pilipinas because he was band conductor and he knew exploitation ng mga banda ng araw. In-exploit sila eh. Wala silang parang organization to help protect their rights. So in 1954, he organized that pasambap para maging strong, para they can fight for their rights. Then 61, siya nag-organize ng PhilSCAP, Philippine Society for Composers, Authors and Publishers. To protect naman yung royalty. Hindi makasingil yung mga composers sa kanilang obra, ginagamit ng wala man lang permission. So, yun ang kanyang. He's a musical leader also. Ang kwento nga sa akin ng tito ko, bumiyahe pa siya sa iba't ibang mga bansa para interviewin yung kanilang mga musical societies katulad sa Amerika, yung ASCAP, yung American Society of Composers, Authors and Publishers, at sa UK may katumbas din dyan. Ang alam ko, bumiyahe siya sa mga iba't ibang bansa na ito para interviewin yung mga members ito kung paano nila nabuo yung ganong klaseng Society of Musicians. Para nung pag-uwi niya sa Pilipinas, sa tulong ng mga iba pa niyang mga colleagues, binuo nila yung Filipino Society of Composers, Authors and Publishers, o alam natin ngayon as PhilSCAP. Hanggang sa kahuli-hulihang sandali, patuloy na naging aktibo si Maestro Felipe de Leon sa iba't ibang organisasyong may kinalaman, di lamang sa kanyang sining, kundi pati rin sa kabuuang mga layuning pangkultura. Dahil sa kanyang di matatawarang mga ambag pangkultura, tumanggap ng maraming papuri, pagkilala, gawad, at parangal na higit kailanman ay di mapapantayan ng tunay na diwa ng kanyang ilinaang mga kontribusyon para sa pagpapaunlad ng Filipinong kalinangan. Bilang pambansang alagad ng sining, si Lolo Pepe para sa akin isang napakahusay na role model. Hindi lang para sa akin, hindi lang para sa mga pinsan ko at sa pamilya ko, kundi sa lahat ng mga aspiring musicians and artists sa buong mundo. Very Filipino in thought, in word, and deed. Definitely a nationalist composer. You cannot dispute that. He's a Renaissance man. Yeah. He's beyond his music. Visionary nationalist. He encapsulated the forward-thinking Filipino. Kasi di ba parang yung pa rin may pride pa rin siya as a Pinoy, pero hindi lang siya nag-isip para dun sa generation niya, para dun sa panahon niya. Kundi kung ano pa yung posible, ano yung pwedeng mangyari. Marugdog ang kanyang pagmamahal sa bayan. Almost every night sabi niya sa amin, hindi aksidente pinanganak tayo sa Pilipinas. Hindi aksidente. Meron tayong mission sa ating bansa, tulungan, help it develop, and promote Philippine music and culture. So laging love your country. Mahalin mo ang bayan mo. Siya ay isang makabansa na hindi gumamit ng dahas, na hindi niya kailangang magprotesta laban sa gobyerno. Isa siyang edukador, no? Isa siyang educator through music and the other arts. Wika, kasaysayan ay ginamit niya para isulong ang musikang Pilipino at kabuuan ng identidad ng Pilipino. Kahanga-hangang eskolar, respetadong guro,
dakilang kompositor, kampyon ng katutubong musikang Filipino, manlilikha ng mga Filipinong musika na tunay na atin, dakilang katipunero ng kulturang kayumanggi. Maestro Felipe Padilla de Leon, minamahal na pambansang alagad ng sining sa musika, Sagisag Kultura ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, lahing matapang, lahing matalino, nalakbay ko ng mundo. Walang unos o bagyo sa aki gugupo, lahi ng matatag. Ako ay Filipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Filipino. Tumipot sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimithi. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga, sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Filipino. Kami ang lahing kayumanggi, mula sa bughaw na langit at dagat. Mula sa pulang animoy dugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan, yan ang kulay ng kagitingan, buong tapang na sumisigaw. Yan ang Pilipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Filipino. In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store Dayaw, our knowledge, our pride. In a world that is run by technology or in our own gadget-dependent lives, we often think of indigenous art forms as merely simple handicrafts, folk songs, or melodies. What we fail to acknowledge is the intricacy,
both of the finished product as well as the process that these entail. In our continuing series on the Gawad Manlilikha ng Bayan Awardees or Gamaba, we look at the intricate processes of a metalwork artist from Pampanga, a chanter from Iloilo, and a musician from Basilan. From the tangible to the intangible, their work embodies a commitment to the spirit of their communities and their traditions. A man of few words, Eduardo Mutok seems like the proverbial introspective artist who would much rather let his work speak for himself. And what thoughts, what words and memories are revealed by his glistening masterworks. On altars and carrozas, on frontals and other pieces of religious furniture, Mutok's work connects us to the gilded age of our own Catholicism, when altars were replete with the Baroque refinements and excesses. Call or describe it in artsy terms for this quiet man, his is simply the art of pukpok or beaten metal. Nung araw kasi yung pinsan ko may antique shop, namasukan ako sa antique shop. Siya naman ang gawa niya, namimili ng mga antiques. Lahat ng mabili niya, pinagagaya sa amin. Sa tagal ng panahon, natutunan kong magtrabaho ng ganyan. Yung nga may namimili nga sa akin sa gawa ko yung may naglalako nga sa Manila. Natagpuan ni Mr. Ubusan. Lahat ng ginagawa ko, binibili ni Mr. Ubusan. Nung isang araw, pinasama ko ni Mr. Ubusan doon sa binibilan niya. Nagkakilala nga kami yan. Doon nagumpisa kaming ikunuhan sa NCCA, yung gawa ko. Nagustuhan niyang NCCA. Yun, nagumpisa na noon yung mga gawa ko. Nakilala nga ako sa yakan ganyan ang ginagawa ko. Nga nung panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo, noong nag-umpisang makuha sa NCCA, doon ako na-award. The masterwork commissioned by the late national artist Ramon Ubusan is now the proud centerpiece of Buhay ni Kuya, the study center that houses Ubusan's vast collection of archival footage, folk dance, notations, and material artifacts. The piece allows a deeper understanding of Mutok's skill both as a designer and craftsman. Gagawa ka muna ng pattern. Pagkayari ng pattern, gagawa ka ng molde. Sa kahoy mo muna iguguhit. At pagka guhit ng pattern, yun namang molde ang gagawin mo. Pagkayari ng molde, yun namang yellow brush ang susunod mo para lumitaw yung design. Pupukuan yun. Pagkalitaw ng design, sasaing na naman ang lagay. Bubuhayin mo na naman yung design para na-finish na. Pagka-finish ng design, itutubog mo na naman sa silver. Pagka kuha sa silver, gagawa ka naman yung pinaka-frame. Mutok's ability to design became evident when he demonstrated how his vision is transformed from a piece of paper to a finished beaten plate. Ito yung design ng crucifix. Pattern ng crucifix ito. Pagka yari ng pattern, gagawin mo sa kahoy para molde mo.
Ako rin ang gumawa nito. Yung mga ganyan, yan. Ako rin ang gumawa nito, ang mga pattern nito. Matagal din kasi bago mo gawin sa metal, yung magpa-pattern ka muna. Pagkaraan ng pattern, sa molde na. Yung molde matagal din ginagawa. Kasi inuukit din yan eh. Kung minsan, merong isang linggo gano'n. You will find that Eddie Mutok very good in this until now. And so he is the inheritor of a long tradition. Unfortunately, there are very few other people who make this, who have continued this tradition in the country. And we value the work of Eddie Mutok because he has really preserved it. And I hope he can teach this to the people in his community. In the work of Eddie Mutok, I am reminded of that old Jesuit motto that all things we do for the greater glory of God, ad majorem de gloriam. Intricacy is most often seen in works like those produced by Eddie Mutok of Pampanga. Our eyes take in all the details of his work, and our hearts are full. It is a bit more challenging to open our minds and hearts to the intricacy of Federico Caballero's powerful chanting. Humadap ng sa bukad yung tarang ban bukay nga ke rendalan ambuya. When the interview was conducted, Federico Caballero had just lost a son, but he bravely went on sharing his knowledge and his passion for the chant that he had been recognized for. Perhaps in the tragedy that had befallen their family, he was all the more deeply aware of the impermanence of life, as well as a need to continue an epic tradition that he was only a vessel of. Taran lamang si kulabu kulambaw si ombaw amantolin gasabura katin as gasabu. A sulod Bukidnon from the mountains of central Panay, he has mastered the 10 important epic tales of his people. He chants these in the Kinaraya language. This great oral tradition would have been lost had not Caballero persevered in committing the epics to memory. Traditionally sung while lying on a hammock, the stories of mythic heroes like Labaw Dungon and Humadapnon come to life, much as his own grandmother's chanting brought them to life for the young Federico. From generation to generation. Since birth daw, nag-aaral siya sa nanay namin dahil yung mga great-grandfather namin, hindi na nabutan. Kaya sinalin sa nanay namin. Bahalin sa bata pag inakukuran. Walang oras daw. Pag maganda ang modo niya, parang kanta lang naman yan eh. Na, tapos yung karamihan, yung chant, sinachant yan, mga tapos hapunan bago matulog. Ti amrun ya nabuol ko da sugidan nga amuran.
Piso sa akin Iba daw itong aming lugar sa ibang ano dito na community. Dahil parang dito ang source ng lahat-lahat na talento ng as far as Panay Bukidnon tribe. Master sa epiko, master sa dance, master sa lahat-lahat na chant. Hindi maintindihan. Yung binibigkas is archaic language, maraming hindi nakaintindi. Na ang ibig sabihin ng archaic language, the famous language of the past. Today he continues to work with the Bureau of Non-Formal Education, traveling from barangay to barangay and encouraging older folk to learn to read and write. Ang mga apo, mga pamangkin, mga pinsan, lahat-lahat na interesado sa ipik. Yung si Huganan na isang center doon, lola rin namin. Galing din sa lola namin yung kaalaman niya. So, mas maano pa yun sa kanya, mas lamang pa siya. Dahil yung pinanggalingan ng ipik ni Huganan, sa lola din namin. Doon, yun ano palaki sa kanila dahil nauna sila sa amin eh. Lahat na daw kapatid niya marunong mag-chant na ano. Kaya lang, noon, parang wala nagka-interest dahil parang ikinakahiya itong epiko eh. The presence of a chant is an indicator of the creativity of the community. The moment a chant disappears, that means the community has already become consumerist, just like the many urban centers in this country. That's why it's important that we preserve the chanting tradition of the Sulut Bukidnon in the person of Federico Caballero. And Federico Caballero was able to teach only a very few people in his community, but now his teaching has spread to many parts of Tapas, Capiz, and even in Calinog, Iloilo. That's why the chant has become much more alive in his area now. He knows the importance of committing to paper, the vanishing epics and life ways of his people. In many ways, Federico Caballero is his own epic story. Amantolin gasab ura katin gasab og When I first listened to the music of Uwang Ahadas, I had to keep reminding myself that this virtuoso was in fact blind. Sophisticated is the word that comes to mind upon hearing the full yakan and psalm led by the virtuoso Uwang Ahadas. I can't help but wonder if his deep understanding, his exploration of these intricate overlaying of beats have anything to do with his blindness. If that is true, then his eye ailments have made his internal life so much deeper and much more rewarding. A native of Lamitan, Basilan, the young Uwang was said to have been punished by offended nature spirits because of his child play. If this is true, then the spirits must have given him an even deeper gift, a mastery of the complicated rhythms and instruments that make up the yakan musical ensemble. From the gabang or bamboo xylophone, to the agung, to the deceptively simple quintangan kayu, to a gamut of other instruments, Uwang Ahadas has mastered them all and performs with an energy and bravura that matches the vibrancy of yakan music. Among the yakan, the kulintang usually has only 5 notes. You cannot play so many melodies with only 5 notes. That's why their
their concept of music is highly rhythmic, and to the use of what is called interlocking rhythms. Interlocking rhythms are you play simultaneously different rhythms at the same time. You are able to create melodies. We can call this nuclear melodies. No, it's able to play nuclear melodies using interlocking rhythms, and I think the most rapid way of playing the kulintang is found among the Yakan, especially in the playing of Awang Ahadas and other kulintang performers, simply because of the rhythmic way of playing the kulintang to create nuclear melodies. You have to really make sure that you, in a way, mesmerize the audience with the speed of your playing. Kaya niya naisip na gumawa ng gabang dahil noong una, wala pa silang agong. Kaya sabi ng tatay niya, mauna muna siyang matuto sa gabang. But perhaps the most joyous aspect of his music making is the fact that an entire family gets together to help him create this tapestry of sound. When dressed in their Yakan finery, they become a living work of art, where the textiles, the colors, the movement, and the energy become one with the music. What I do know about Uwang is that he has a fantastic family. They probably should be given a group prize. But they do almost anything. And music-wise, dance-wise, weaving-wise, all of them are really amazing and beautiful people. I recall seeing them all dressed up, no? To play in their traditional textiles, in their clothing, and you will be bowled over by them talaga because they look so stunning, and they display so much artistry. The problem is that because of the demands, no? Because of the demands of the search, it has to be done so slowly. Kasi ilan-ilan lang naman yung makaka-go out into the field. Sa mga bundok-bundok yan, no? At saka sa mga islang medyo kukunti ang tao, ano? It's hard to find researchers, one, who have the savvy, no? A young researcher sometimes will miss what somebody who knows the field will immediately notice. So yung enlarging the pool and providing the necessary logistics for that, I think that's the way. Making it easier to send out teams. Kasi ilan-ilan lang yan. It's unbelievable how small the search groups are. And the red tape that's involved. Alam mo naman, red tape sa gobyerno. I think if there are more people involved, then faster din ang development. So that would be one way the government can help, because of course Gamaba doesn't have a very big budget, and it has a limited number of people working under it. So we were working on a review of the entire law. It's been several decades now, and I think it's time to review. Actually, there has been some transitioning into a new set of guidelines, pero hindi pa yata naging very thorough, no? So I think a very thorough review and evaluation first, and then based on that review and evaluation, then a projected direction. One of the problems of Gamaba was really
how do we make sure that we don't transform the awardee into a so-called celebrity? Because when a person is singled out as an individual, so-called artist, there's no concept of artist in our traditional cultures, because every person is supposed to be an artist, a farmer, a cook, and everything else, no? So the moment we just confine one person to the role of an artist, we somehow isolate this person from his community. We weaken somehow the sense of community because this person will no longer function as integral part of the community. Another problem, aside from, let's say, a superstar developing some kind of ego and therefore no longer care for his community, another problem that we encountered in the beginning, until now actually, is that whenever the stipend comes, because National Living Treasurer Likhang Yaman receives a regular stipend from the government, just like every national artist. One of the problems that we have encountered from the very beginning until now is that whenever the stipend comes, all the relatives try to get a piece of the pie. Gamaba is a definition of home. It's home. Because you have to go home. And what will you find there? And that is the Gamaba artist. Eddie Mutuk, Federico Caballero, and Uwang Ahadas, three traditional artists who have faced indifference, marginalization, even armed conflict in their own communities. But from these adversities has sprung intricacy and complexity in beaten metal, in the human voice, and the memories it sings off in a rich and dynamic musical tradition. In passing on their knowledge, all Gamaba awardees share a common responsibility to ensure the continuance of their cultures. Their Dayaw becomes our knowledge, our pride.